Kung naghahanap ka ng fashion na mala Heart Evangelista, and Curtis, Kendall Jenner, and mga kadangs. Nasa ukay-ukay lahat yung mga hinahanap mo. So for today's video mga kadangs, I will going to share to you my thrifted haul mga kadangs. Ang bugang thrifted haul mga kadangs. So, very affordable. Hindi mo na kailangang gumastos ng pagkadami-daming pera for this fashion or for this anek-anek mga kadangs. Alam naman, mga girls is hilig talaga yan sa mga fashion, mga dress up, ganun mga kadangs, no? So, kung interesado kang makita ang ating mga ukay-ukay haul or thrifted haul mga kadangs, please keep on watching. But before anything else, kung hindi ka pa nakasubscribe dito sa ating Inday Kordang channel, of course, click the button below and ring my bell so that you will be notified if ever Inday Kordang will upload another set of video. Alright mga kadangs, first bottom muna tayo. Meron akong isang bottom dito. And of course, ipa-part 2 natin tong haul na to mga kadangs kasi medyo marami-rami yung mga tops natin. So, first muna natin ipapakita yung bottom na nabili ko sa ukay-ukay mga kadangs. Ito siya mga kadangs. It is a high-waisted pants na may built-in. Built-in ba siya or maano lang ata ko siya mga kadangs. Makukuha mo siya o yung matatanggal, I mean. So, ito siya. It's a high-waisted jeans like that. Diba? Uso ngayon. Especially tayong mga mommies. Diyan na medyo umuumbok na yung mga tiyan natin dahil tayo ay nanganak na, diba? Yung ating mga bell dyan. So, this is a high-waisted jeans for only 100 pesos, mga kadangs. Very nice, diba? And meron siyang pocket dyan. Meron siyang belt na kasama. High-waisted siya, mga kadangs, talaga. And, yan. Ito yung sa likuran nila. Alright, proceed tayo sa mga tops, mga kadangs. No? So, I'll share you the part 2 na lang kasi medyo marami ito, mga kadangs. And today, share ko sa inyo ang 5 tops na nabili ko from ukay-ukay, mga kadangs. And mostly, mga crop top at saka mga sleeveless, mga kadangs. So, ating nabili sa ukay-ukay. So, first, sa tops natin is ito siya, mga kadangs. Ayan. It's a crop top, loose, ruffle. Anong tawag dito? Anong tawag dito? Parang layered crop top na color white siya, mga kadangs. Ayan yung design niya. Diba? Oh. Color white siya, mga kadangs. And yung detail ng tela niya is like that. Kita nyo ba? It's a crop top, mga kadangs. Very nice. Yung tatak niya is ganyan. Next sa ating tops, mga kadangs, is this one. Alright, it's a powder blue or something like that. Ang kulay niya, mga kadangs. It's a crop top also. And spaghetti strap siya, mga kadangs. Meron siyang pad or padded siya, mga kadangs. Para hindi ka na kailangan magsuot ng bra nito. Para hindi na malakra yung nipple mo or yung teeth mo, mga kadangs. Ayan. And ito yung sa back. Parang paano siya mga parang spayu yung sa back niya. Next up, Kuradangerz is this one. Or siyang semi-crop na sleeveless. And pa-button siya, mga kadangs. Ayan. Kita niyo ba? Pa-button siya. Very nice yung kulay niya. Kasi, pag hindi ka kaputian, mga kadangs, pag suot mo yung ganitong kulay, is talagang nakakaputi siya, mga kadangs. Ayan, yung tela niya is knitted siya, mga kadangs. Ayan, pamain sa ating knitted bottom sleeveless. Naglo-live selling. Ayan, very nice, mga kadangs. Only 70 pesos from ukay-ukay or thrift store. Diba? Saan ka pa? Ayan, very nice sleeveless top. Next top, mga kadangs, is this one, mga kadangs. It's the sleeveless. Ganyan siya. Nakikita ko po sa sa Shopee, yung mga ganitong style ng mga sleeveless. Parang mga knitted. Ayan, knitted yung niya, mga kadangs. Knitted yung tela niya. Ayan. Since na sa kumputo. Knitted yung tela niya, mga kadangs. And yung strap niya, mga kadangs, is Christian Dior. Ito. Christian Dior yung niya, mga kadangs. Yung nakasulat sa ito, sa strap niya, mga kadangs.
Ito yung ating, parang siyang pale pink or nude pink yung kulay niya. Yeah, very nice also. Yeah. Next, last but not the least is this one. It's a mustard or parang a little bit yellow-green ba? Hindi ko ma-describe yung kulay niya, but it's kinda yellow or mayroon siyang pagka-green. Na sleeveless, of course, knitted din yan siya mga kadangs. Ayan yung tela. Very nice mga kadangs. Also, 70 pesos pamain sa ating sleeveless knitted top mga kadangs. Nagla-live selling na hindi ko na. So, alright, that's it for our thrift haul for today mga kadangs. Sana nagustuhan niyo ating 70 pesos tops mga kadangs, and of course the high-waisted pants for only 100 pesos mga kadangs. Nakikita ko lang yan sa Ukay. Mga kadangs, hindi ako sa Ukay. 90% of my closet is by Ukay. So thank you so much sa pagsama sa akin, Kuradangerz, sa episode na ito, and proceed tayo sa part 2. Sana makita ko pa rin kayo sa part 2 mga kadangs. Don't forget to like and subscribe dito sa ating Inday Kuradangerz channel, and hope to see you na lang in my next video. Bye!